Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. At saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ang aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, wag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Magkakalob ko at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isa puso't isipan. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan. At pagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay napaka-importante po sa ating pamumuhay ngayon. Share ko po sa inyo ang share ko po sa inyo ang gawin ito ng 7 days, umpisa Friday ng umaga. Simpleng ritual po, pangtanggal ng malas sa katawan, kontra malas. Kailangan ng isang balding tubig at isang kutsarang asin at magdasal ng Ama namin ng 3 times, Aba Ginong Maria 3 times, sumasampalataya 3 times. At pagkatapos mo magdasal sa lahat, ay ihip po sa tubig na may asin. Ihip ng pakrus ng 3 bisis. Napaka-importante po ito sa ating pamumuhay ngayon na yung palagi po tayong naghahanap buhay na palagi naubos yung mga mga kon natin, palagi naubos yung mga kinikita natin sa araw-araw na wala pong pinatutunguhan kundi puro sa kon lamang po, pagbayad ng utang. At palagi po tayong nag-aaway sa bahay-bahay na pagdating mo sa bahay, awayin ka pa ng asawa mo. Dapat po ay gawin po ito natin ng 7 days, umpisa Friday ng umaga. Ito po ay pantanggal ng malas sa buhay. Yung mga palagi pong minamalas dyan po, kahit saan po kayo pumunta ay palagi po kayo minamalas, salat po ninyong mga lakad, maghanap ng trabaho, puro hindi kayo matanggap. Ito na po ang gagawin po niyo. Napakasimpleng gawin po ito, ritual. Sa mga may kwan po kayo, may kadil po kayo, hindi po pumapayag yung kadil nyo na
parang confused siya, dalawang isip, kasi may kakambal pa kami malas sa buhay. Kaya ang gawin nyo po ay maghanda po ng 2 timba balde o 1 timba na kung nasa inyo na lang po yun kung ilan ang balde pong pangpapaligo po yung sa araw-araw. Yun po, kung dalawa po ang bubugan nyo po ng basta ihanda nyo po yung 2 balde o 1 balde na tubig, tapos magdasal po kayo ng Ama namin ng 3 beses, Aba Ginong Mariang 3 beses, sumasampalaya 3 beses, at pagkatapos po magdasal sa lahat ay ihip po sa tubig na may asin, ihip ng pakrus ng 3 beses po, ay siguradong tanggal po niyo yung kamalasan sa buhay. Gawin nyo po kung di nyo magawa ng araw-araw po, gawin nyo po kahit na sa isang linggo po, 3 beses lamang po nyo gawin. Hindi na yan po. Basta gawin nyo po. Maganda po yung umpisa nyo ng First Friday o napaka-dabis po yung full moon po. Umpisa nyo po ng 7 days. Para mas mabisa po kung full moon. Kung di naman po full moon po ay gawin sa First Friday ng umaga. 7 days. Yung unang buwan, maganda rin po yun. Unang buwan. Ayun. Tapos, kung po kayo, maghanda ng tubig. At digyan nyo ng asin po, 1 kutsara na asin. Yung isang balding tubig, kung 2 po yung gagamitin po nyo, lagyan nyo ng 1 kutsara. Tapos yung kabila naman po, ilagyan nyo po ng 1 kutsara para mabugan nyo po ng 3 beses Ama namin, Aba Ginong Maria 3 beses po, sumasampalaya 3 beses po, para makuan po yun na siguradong tanggal po ang malas sa buhay natin. At pwede na po kayo maghanap ng trabaho. Maganda to po itong gawin. Ito po yung nasubukan na po ito, kaya binabagi ko po sa inyo. Simpleng ritual pagtanggal ng malas sa katawan, kontra malas. Kailangan ng 1 balding tubig at 1 kutsarang asin. Ang ibig sabihin ng 1 kutsarang asin po ay kung 1 balde lang po ang gagamitin po, 1 kutsara. Pero kung 2 po ay 2 kutsara rin po. Tig-1 pong kutsara po yung 1 balde. At pagkatapos dito na po yung magdasal po kayo ng 3 beses, 3 beses rin po, 3 beses. Pagkatapos po magdasal sa lahat, ay ihip po sa tubig na may asin. Ihip po ng pakrus ng 3 beses po. Tapos pwede na po kayo maligo. Sana po naintindihan nyo po yung explain ko po. Shout muna ako. Shout out muna para sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share, at pag-ipindot na rin pong bell icon. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayo magtibiling pindutin ng subscribe, like, and share, pag-ipindot na rin pong bell icon. Shout out from Mirlendo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Oyerola from Bicol, Ryan Nabisti, Jonix Bin Nadine, Geraldo Jimenez, Gigi No, Arnel de Rosario, Andy A. Bonifacio, Presley Abugao, Orchili, Tinetron, Angelica Bondok, Carita Palma, Elisiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Ipima Pilipi, Ilmay, Tripoli Commented, Marina Arangues, Loli Cayago, Joe Ambibs, Nogit, Gillian, Dick Bulbider, Rosino, Borja Inarpic, Mochi Hunters, Nathans, Bert Commented, Mylin Jumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rodi Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Cocojin, Cecilia Cruz, Milk Jam, Bibi Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Calado, Antonio Suarez, Rohan Linoso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Campo, Jbilin,
Gano, Shani, Eileen, Ramos Pabriag, Ishak Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC, Commented, Luyang, 92 Tiger, Maruka, Calipio, Sim Gamer, 69, GC Mai, Galvis, Yuno, Estrada, Commented. At share ko rin po yung bago po nag-subscribe po, Aljun Puud, Commented, Dance Araulio, Andong Kolegi, Marbil Mabil Dila Santa, Teresita Nilyon. Shout out po sa inyo lahat na sana po huwag po kayo magkatibiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pagpindot na rin po ang bell icon. At patulong po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye po.